afternoon. Dito ako ngayon sa Mingan, Pangasinan. May mga kasama akong magpapalipad ngayon. Papalipad rin namin yung drone nila. Ayan po. Pabunin ko lang muna saglit. So, diniwan na ako eh. Mga veterans itong mga itong kasama ko. Goods na goods. Kasama ako mga lang. Ayan. Tama ang vlog muna kami dito. And mga may mga spot na talaga na gusto namin i-shot or i-shoot. I-shoot. Matagal na namin gusto eh. Kasama ko. Kaya so, naka-NMAX. So, ito yung kasama namin, yung kuya niya. Yan. Shoutout kay Sir Ronnie at kay Sir Harry. Yan. Shoutout tayo yung dalawa. Dalawang magpapatid. But gagawa kami dito ng isang malupitang intro para mamayang introduction na gagawin ko. May mga lugar dito na sumingan na mga maganda eh. Ito yung lugar na dapat i-discover kasi hindi na bibisita eh. Lalo na dito sa parte na to pupuntahan namin kasi mangilan-ilan na lang yung yung pupunta rito. Pwede rin yung mga gustong mag-drive pupunta na kayo rito. Maya napakaganda bukid. Tapos simple banking lang sila. Diba? Nakakatawa. Nakakawa lang ako. Hirap pala talaga yung pag-vlog ka tapos ang magpatakbo. Diba? Hirap kaya hindi ko lang na-realize na mahirap palang mabilis ka o tumatakbo ka ng mga 90, 100, mga 115, mga ganon. Pero sana namin, diba ang hirap magsalita pagka diba? Masyadong maliwanag, kinukuha na kami ng langit. Diba? Buti na lang talaga yung lens is pag bata ko dito. Nakalimutan ka na eh. Basta yung dark. Tinted pala, sorry. Yun. Tinted yung salamin ko. Ay, hindi masakit masyado sa mata. Nakakasilaw. Woohoo! Ba't ako tumataltag? Walang ganda. Nakakainit ako na karna to. Super ganda. Ako kami ng 100. Kaya mga 100 bucks, 110 yan. Ito yung mga namin. Tapos salita. Men. Yan kaya magsalita ng gano'n. Sila, oy, sana all. Uy, sana all. Wow, sana all. Kung sumarunok ko na naman, di nag-ilo ko na tayo muna. Nakuha mo tayo ko di drone na, nagkasin eh, nakuha lang. Orayin tayo latan, kanatan eh. Tamo nun natin nag. Sumarod. Sana lang. Yun. So, we're here! So, kasi itong lugar na to, yung pupuntahan talaga namin. Ayan.
Ano de la Peña Farm Fort yan sa San Juan, Mingan, Pangasinan. Ito mo naman to. Napakaganda. Kung ano, gusto mo mag sabi ko sigaw, walang makakarinig siya dito. Ayan o. Baka makakarinig siguro mga baka. Ang baka to. Daming na baka ko. Charatan yung mga manang sipag. Diba? Yung mga katungpuntaan namin. Nakapakaganda. Dito, ito yung sinasabi ko na na pwede kayo mag-aaral magmaneho or kung ano mga klase kung yan ang gusto nyo pag-aralan, pwede dito kasi mapuntok parang yan ang mapuntok, diba? Pwede siya. Ito muna ang ako ngayon, pinaka-main ko, main model natin si Sir Ross. Bali, kasama ko sa work kasi nagkayaan lang kami na dito. Kuha ng mga shots or videos dito. Narapon Ice Farm. Walang sponsor to ha. Shoutout lang natin. Nakakita natin. Ito, mga liguan. Diba? Pero overshoot yun, huwag yung pagayahe, diba? Momotor ka lang sa gitna ng bukid. Pero mahirap lang dito kapag gabi. Siyempre, di ba naman, mga street light dito, nakakatakot. Yung mga taniman ng mga pakwan, melon, dito, murang-mura lang. Punta na kayo dito, visit tayo ng Mingan. This is San Juan, Mingan, San Juan. Hoy, may nag-aaway na baka. Huwag kang mag-aaway. Oh. Grabe naman yan. Magsikainan na lang kayo ng mga dyan. Mga damo, dahon ba? Mga dahon. Mga kambing. Yan. Nakakita yun ang video. Ano ba? Buhay probinsya. Ito lang ang buhay ng probinsya. Wala gaanong katao-tao. Kasi guys, medyo may karayuan din naman dito. Saan namin. Ito lang. Yan o. Mga dapat na i-discover o. Ito o. Yan. Diba? Pagkalinaw-linaw. Pagkaganda-ganda. Tama kayo. Ito lang. Ito o. Yung way na yan. Kapag dinasyon na to, is papunta na Luna West eh. Mingan pa. Yan. Pero dito kami sa kabila. Yan, dito. Yun, nakikita nyo na ba itong mga view na to? Kung mahilig ka sa mga nature, ito, best part or best spot para sa inyo to. Ano? Ito na yung pupuntahan namin eh. Yun, napakaganda. Yan, pupunta pa kami doon may konti. Ito yung palig-paligan. Meta. I miss the taste of the sweet life. I miss the conversation. I
believe how every day gets worse for me. I take a break, I cut you off to keep myself from looking soft. I fill my nights with the way